Good morning guys! Second day! Yes! Ayun, wala na talaga. Walang pag-asa yung camera ko. Vlogging cam ko. So, ito na lang. Kahit konti-konti may bigay ako sa inyong Japan vlog, diba? Anyway, it's 10 AM na. And we're off to Kyoto. Grabe, sarap ng ano ni tita. Tulog nyo. Sabi ko, alas 7 na si tita. Oh. Tulog na tulog pa. Hindi kaya. Oh, nagising ako ng ang 5:30 kasi nga si Chris may pasok. Sabi ko baka hindi rin magising yung mag-ama ko. So tinawagan ko. Diba si tita, nakatalokbong pa lahat. Ginigilaw lang ako sa gusto mo. Gising ka ba noon? So ayun. Nantay lang kita. Nantay ko siya. Kasi ayaw pang bumangon ni Lily. Nag-ano ko, nag-check ako ng emails kasi ng mga messages sa Viber. Alam nyo na kahit naka-makasyon tayo is ano pa rin tayo sa business. So, ayun. Breakfast na muna kami bago umarga ng bonggang-bongga. Matinding lakaran na naman ito, guys. Lawson. Sige. Sawa na kami sa 7-Eleven. Lawson naman kami. Ayan, nung kami sa Lawson na yun. Kasi dito sa corner is... Stop na, balik! Ayan. Balik tayo. Nakakaloka. Tapos ang isang nakakatawa dito, guys, yung mga ano nila, sasakyan nila, mas marami yung maliliit. Tapos yung taxi nila is black. Ayun o, ang cute ng mga ano nila, van nila. Lilinggit lang. Parang mga laruan. Dito kami madalas sa 7-Eleven na to. Bikanin kasi, si tita mahilig sa kanin. Kanin is life. Parang supermarket na guys, oh, kompleto. Sa labas merong mga fruits and mga arikado. Dito mga gulay naman. Mga karne natin. Ayan. So, yan, hanap lang tayo. Mga kain. Tinapay na muna. No? Ito parang mukhang masarap ha, kasi parang matamis. Laga ko may dalang mapa eh. Ito ang nag-ano sa amin. Tumutulong sa amin. Para makasurvive. Gusto ko something na mainit. Tita, ito. Ay, wow, tita, mas masarap dito. Curry. Hello. Kasi late na naman yung ano natin mamaya. Pwede na tayong kumain. Kanin. Kanin. Yan nga. Yan o. Yan, masarap to. Yan, sa'yo. So, may mga kanin-kanin na guys. Kanin. Extra rice. Ito sa extra rice. So, ayun. Dito mabuhay na kayo sa Lawson. Tsaka ano. Puro kanin. Coffee latte. Malamig nga lang. Meron sila mainit, tita. Banda doon ata. Sa kabila. May warmer sila. Pero, okay na sa akin malamig. Basta kape. May milk tea din. Ito. Ayan. Ang cute to. Nakakaaliw. Kahit di ka na magluto-luto. Mabubuhay ka. Ayan. Binigay ko sa mga kalapati yung tira ko. Hindi ko na maubos eh. Ang cute, naglapitan sila. Ayan, dito kami sa park ni tita. Makain. Yan, ubusin nyo yan. Very good. To the rescue kayo kaysa itapon ko. We're here na guys sa Fushimi Inari Station. Ayan. Hindi ko alam kung saan yung Inari Shrine. Nagtanong kami dun sa nagtitinda doon. Tinuro kami dito. Pero yung map ko, tinuturo ako doon. Anyway, tanong na lang tayo sa mga ano doon. Ayan o. Kaloka. Ayan guys, 5 minutes from Inari Station lang pala, lakad. And, ayan na. Ayan o. Yung may mga orange na, dito kasi ako sa ano, sa lilim. May mga orange na ano, na tawag dyan, arko. Ayun na yun. Pwede kang romenta dito guys ng ano, kimono. Kasi ang mahal, 3,000 yen.
Pero full package naman. With hair, ano pa. Hair, alam mo na, ayos-ayos. Ayan, kimono rental. Everything included. Wag na. Oo. Sarap. Ayun, tabi-tabi din guys yung mga kainan. Crab stick tita, oh. Mamaya na, sige na. Pusyal muna tayo. Pagbalik na lang. Ito fish cake. Fish cake ba? Tofu? Ah, tofu. 400 yen. Ito sarap naman. Food trip. Si Hachiko. Aso. Parang more on lapang dito guys ah. Tabi-tabi. Ay, eto. Bet ko to. Dadala ako nito. Pang mukbang. Kasi di pa tayo makapunta ng Korea eh. Mamaya. Ayan. Yung, oo. Bibili nga ako tayo mamaya. Wooden spoon. Ayan. Yes, laters. Bango. Ba yun? Nakatempt naman yung mga ano. Sombrero. Matip yung mga pagkain nila. Busog pa ako eh. May bit-bit lang kami laging tubig. Ayan, supot. Ha? Ano yan iinumin mo? Directly dito? Ganyan? Sugars. Yan. Okay guys, we ended up renting yung kimono nga. So, bimili lang tayo dito ng chinelas. Apa yung violet? Ito, itim. Color coordinated. Diyos ko Lord. Gagawa namin sa buhay namin. Nakakaloka. Ito yung likod ko. Ang ganda. Ito lang yata oh. Ha? Isang size nga, tita. May pakita ko likod ko guys. Tuwan-tuwa si tita, kagagawa ko daw sa kanya. Enjoy naman siya. Kasi sabi ko, hindi na kami ulit makakabalik dito. So, yung mga pwedeng i-try na ngayon is ngayon huwag namang hinayag. Diba? 3,000 yen plus but 3,200 plus. So, nasa 1,600, 1,700 sa atin. Anyway, hindi lang ako makahinga guys. Grabe. Grabe yung mga patong-patong na nilagay sa ano ko. Water sumo wrestler. Ayan. Tapos may free libreng gamitin. Ayan. May mili kayo ng bag. So ayan yung ginamit ko. Ito mo sila. Palakad-lakad din. Nakakimono. Nihingal ako. Wait lang. Punta na tayo sa pinaka-shrine. Vlog na lang. Ayan. Laso tita ang nasa likod. Tsaka ang galing kasi isang size yung yung kimono na nila na adjust nila sa tao din. Parang origami din, more on folding. Nakakatuwa. Hinaantok na nga ako nung binibihisan kami. So let's go. Ito na tayo guys sa Tori Shrine. Yung 1,000. Yun. Basta yun. Sorry wala kayong mapapala sa akin magandang vlog ngayon talaga. At in-enjoy ko itong guys, itong trip ko to. Okay, pero ayun nga, dito na kami si Dita, pitik-pitik na. Bawat sulok. Uy, feel na feel ko yung yung suot ko. Ang komportable sa sa paa nitong chinelas. Oh my God. Sige pala suot namin. Nakakahingal. Bakit ng Inari? Ano ba ito? Ano ba? Inari Shrine. Ito Inari Shrine na. Bakit ng bundok? Ano ba ito? Grabe.
Grabe yan. So, dapat pupunta ka dito maaga. Late na kami at si tita late gumising. Okay guys, nakababa na po tayo after 1 hour pag-iikot. So, mabilis lang naman. Nag-shortcut na kasi kami. At di ko na kinayo isa pang paakyat. So, yan. Dito na tayo ulit sa labas. Rice na naman! Ganap naman ito ng rice eh. Takoyaki, tita. Yung ano dito. Yung ano, Kita. Tama nga talaga nga. Tuturuhin nila yung loob. Tapos yun, diyan ka na mismo liinan. Pero, kasi mamaya mapait eh. 500 yen guys. Crab meat. Wish ko lang totoong crab meat yan. Grilled lang. Bango. 500 yen is 250 pesos. Mahorli ka. Ayan guys. Tapos lalagyan niya ng mga condiments. Salt and pepper. Ito maanghang. And mayo. naglaw ko yung nila mo. Parang wala kang nalagay. Dito ka nga. Humarap ka dito. Ewan ko nga. Ito. Ano ba to? Ginger. Hindi. Balan. Wala na lang nilagay. Ano yan? Ginger yan? Cumin ata. Cumin. Pero piling ko mas... ano? Curry. Ice cream time. Ayan. 380 pesos. I mean... yen. Ayan. Vanilla milk ice cream pinili namin. Yums. Parang McDo. Safe kasi ito. Ang galing, nakaganyan lang. Oh, ha? Thank you. Ang cute! Ay, mabait. Yan ba yung ano? Lahi ni Hachiko, ano? Okay. Maru! Ang cute! Ang cute! Dog lover to. Grabe nakahagard, tita. Itsura kami naman. Nakakaloka. Galing kami guys, ano kasi, probinsya, alam nyo yun. So, layo ng biyahe namin sa kalahating oras. Trend pa yun So, may kalayuan talaga yung Kyoto. Anyway, dito na kami ulit sa ano, kaming apartment. Nanggaling na ulit kami sa ano, sa 7-Eleven. Tapos sa apartment na lang ulit kumain. Kakain. Para ano, diretso ano. Kapag diamond, malapit na tayo. Ayun ako. Kaya nga. Kaya bukas nga try natin dyan. Ayan. Ang nakakatuwa dito guys, walang tao. Bala kang pumasok. Pipindutin mo lang yung... Ikaw na ta. Oh. Sa baba, iniiba-iba kasi yan. 3. 8 ba? Wala, kasasabi mo lang kanina eh. 3, 5, E. asan yung E? Gitna. Ito? Yan. Yun. Ayan. Taga rito na tayo. Ayan, kapag ka nag-book kayo kay... Bakit nakailaw ata to? Wait nga lang. Ay, grabe. Kanina gandang-ganda ako sa sarili ko. Ngayon, tsura ko. Nakaka-relax. So, ayan. Sarap siyang ano. Okay. Tinadala ko yung susi na yun. Kasi na pala yun ko. Okay. Sinaswerte mo kanina.
Sa trend. Naswerte sa friend kanina. Kaya pala hindi ka makaano-ano eh. Wala, langkot. Kaya pala makapasok-pasok eh. Sira na yun. Uy, magpakita Wala may ko. secret pocket yan ah. Wala kasi sa akin wala. Wala. Kasi namin magamit yung wifi dito at sira yung sira yung adapter. Minessage ko naman yung host kanina. Wala, kala ko magsisend. Hindi pala. Wow.